Bumili ako ng oven toaster sa isang department store. Binigyan naman ako ng resibo nang siya ay bumili ko yung mark. Yung nagpadala sa atin ng kanyang mensahe. Paggamit ko sa oven toaster, sira ang wire. Bumili ako ng refund. Sabi ng store manager, negative. Dahil bawal daw po ang refund. Pwede ba yung mark? Uh, sabi ng batas, yung, uh, yung right kasi ng isang consumer pag defective ang produkto, mamili. Either refund or palitan ng bago na walang charges. Clear ang batas niyan. So, ang may decision niyan, hindi si, hindi si tindahan. Ang may right to decide is the customer. Ang customer mag-decide full refund or palitan ng bagong oven toaster. Alright, Kuya Mark, uh, stand by sa ating mga tumatawag sa ating linya. Bukang mayroon tayong, uh, ano Kuya Mark, nagtatanong sa ating uh, call line. Renato De Los Reyes sa Makati. Renato, magandang umaga. Uh, magandang umaga, MJ, maganda umaga, attorney Mark. May tatalong lang po ako regarding doon sa kaibigan ko kasi nasigawan po kasi siya nung customer. Eh, siguro, uh, mali siguro ng kaibigan ko kasi may mali siyang item na nabigay doon sa customer. Uh, tama po ba na sigawan siya nung customer? Walang karapatan manigaw kahit customer ka. Yes, sabi ng batas customer is always right but that is rare. it refers only sa mga sa mga for example ng pagbebenta pagbibili right ng customer yan na mamili for example kulay pula ba kulay dilaw ba right customer has to always right to choose but wala namang karapatan ang customer na manigaw ng mga ng mga sales lady sales uh, sales boy or ang tawag do salesman Bawal manigaw kahit sino. Ma-customer ka man, hindi ka man ma-customer, bawal yan. Kasi right natin yan bilang isang tao na respetuhin ang kapwa-tao natin. Pa paano po yan ni Go to the barangay. Reklamo mo sa barangay yan. Tapos the barangay will issue certificate to file action, file a case, oral defamation. Ang kaso niyan kung napahiya yung kaibigan mo. Okay, sige po attorney, maraming salamat. right, thank you Renato De Los Reyes uh, ng Makati. At uh, may tanong pa dito, Kuya Mark, buli ako ng, ng telepono sa isang tindahan. Nung tinesting ko, Kuya Mark, sa tindahan, wala namang problema. Pagpalagay natin, iPhone. Uh, halimbawa, halimbawa, pananglitan lang. Ah, uh, uh, pagputa ko sa aking parking lot, Uh, pagpunta ako, pa, papunta ako sa parking ng ng tindahan, may bumanggaro sa kanya ko yung market. Nahulog yung cellphone sa kanal. Uh -huh. At di na gumagana. Pumunta na rin siya ulit sa tindahan para humingi ng refund o palitan ng bago. Hindi pumayag yung store manager dahil amoy kanal na yung cellphone. Amoy <laughs> kanal. <laughs> <laughs> ba? yung palitan? So, sabi ng batas, uh, right ng isang consumer or customer na palitan ang mga produkto na defective. Na defective, ha? Ibig sabihin, nung nabili mo, defective. Pero, hindi karapatan na consumer na isole yung isang produkto na defective dahil sa aksidente. In this case, aksidente, or dahil sa kanyang pabaya, or dahil sa kasalanan ng isang, isang, isang customer. For example, nabili ni customer yung isang cellphone. Kasama ang girlfriend, sweet pa sila. Nung sa labas na nag-away sila, yung cellphone na binili na bago, tinapon. In that case, Pwede bang pumunta si boyfriend sa tindahan para palitan ng bago? Hindi. Kasi sabi ng batas, ang right ng isang customer na magpalit ng bago kung defective ang produkto. Hindi kasama doon dahil defective dahil sa aksidente, dahil defective dahil sa pabaya, defective dahil sa sinira ng isang customer. Hindi karapatan yan ng isang customer. Sabi lang ng batas, karapatan ng isang customer pag defective yan at the time na binili ang isang produkto. Thank you, Kuya Mark. Uh, Halimbawa, Kuya Mark, wag may mga kasuhan. Ano bang penalty niyan? Normally, suspension sa mga sa mga permits, uh, for sa uh, warning, reprimand or termination ng mga business permits. Kasi right kasi ito ng mga consumer na uh, right ito ng consumer na protektahan ang kanilang interest. For may panloloko na pinag-usapan natin, panloloko na for example, ang ganda ng damit, sobrang ganda, mm. tapos ang, ang bine, uh, pag na-deliver, iba na. Baka that is stafa. Pag, pag panuloko na talaga ang pinag-usapan, stafa na yan. So iba iba yun sa hindi lang violation ng right ng isang consumer, may criminal liability pa dahil sa panuloko. Ako, penalty and jail time? Jail time yun. Kung kung, is, kung tinatawag na panuloko ng pinag-usapan. Nako, eh, alam mo um, naman, Kuya Mark, sa panahon ngayon, sa advent na paggamit ng social media, mm, Tama, tama talagang may <laughs> expect ka na lang na, di ba, yung, uh, yung expect mo, hindi mangyayari. Ang, ang ganda kasi mag-edit ka eh. So, oh. Sobrang ganda mga pictures, so oh. sobrang sexy, sobrang ganda. Pag sa, suot ng mga models, ng mga swimsuit na sinuot, ay ganda. Akala niyo na yung, kung gano'ng kaganda yung model na yan, kung suotin mo yung swimsuit na yan, gano'n ka kaganda. Paano pag yung swimsuit, butas-butas pala, tapos pag suot mo, butas So, baby, there is a, may panuloko na. Pag may panuloko, iba, pag iba na ang binili sa nakalagay sa mga kuan that is nakalagay sa pictures maybe there there is already panuloko pag may panuloko kasi sabi ng batas that is already estafa uh, may tanong dito attorney meron mga restaurant hinihingan kami ng tips willing naman kami magbigay pero sila vocal talaga para mahingi ng tips medyo hindi lang kasi sila maganda pakinggan Ano raw pwede <laughs> ang gawin, Kuya Mark? Tips, voluntary yan. Ibig sabihin ng voluntary, Uh, kusang loob mo na ibigay. Hindi pwedeng uh, pilitin ang isang tao na magbigay ng tips. Okay? Uh, kailangan uh, voluntary mo yan. Oo. Hindi hmm. pinagsanay. Wala, hindi pinagsanay yan. <laughs> ah, hindi pwedeng sabihin, boss. Ano man eh, inayos ka namin. Baka But, pwede mo na kaming ayusin. Uh, hindi pwedeng pwede ka na. wala ganun. Voluntary ang tips. Voluntary. <laughs> Grace M, ilang beses na po nangyari sa akin na parang dinidiscriminate ako ng luxury stores. Siguro kay Mark dahil sa kanyang itsura <laughs> or sa kanyang pananamit. Pero I can afford naman daw. Oy, ah. Pwede ba silang ireklamo the next time na gawin ulit sa akin iyon? Napapahiya kasi ako sa aking mga kasama. Yung pag-discriminate, bawal yan. Mayaman ka man, mahirap ka man, pumunta ka sa mga stores. May mga ganun na uh, may nagsusubok sa akin. Pagpasok sa isang store, Uh, because this is a luxury bag store, mm. ang, tin ang sales lady, sobrang sexy, titignan ka head to foot, oh. tapos foot to head. Tapos, mahal po dito, ma'am. Parang gano'n. For example, gano'n. That's, that is already discrimination. So, you can go to the administrator ng mall, iwiklamo mo yung tindahan na yan. Kasi, violation yan ng consumer's right. Discriminating a customer. Tapos, kung walang action ang administrator ng isang mall, go to the DTI, iwiklamo mo yung, yung mga yung mga tindahan na yan na uh, nag-discriminate ng isang customer. Kasi ang customer is always right. Kasi always right, right na isang customer na bumili or hindi bumili, pumili ng kulay, pumili ng size, yun ang ibig sabihin ng customer is always right. Pero kung i-discriminate ka na, mas mahal po dito ma'am, doon ka na sa... Uh, sa okay-okay bumili. Parang ganon. Huwag kang bumili dito kasi mahal dito. That is already discrimination and you can have the right iba a cause of action to file a complaint against that that business establishment Paano kung ang cause of action ng customer may kaya siya billionaire pala kayo Mark Oo uh -huh. tas mukhang-mukha lang katulong Yung nga, beauty is in the eye of the beholder may mga tao na na mukhang mayaman hindi pala mayaman May mga tao naman na mukhang mahirap pero mayaman pala So dapat hindi natin i-discriminate lalo na pag ah uh, whether or not they can afford or not to afford, basta customer, dapat welcome sa lahat ng mga tindahan. So siya, ang beauty niya, okay. Oo. Oh. <laughs> <laughs> I see. pero uh, kayo oh. Mark, kung cause of action ng cost, uh, customer, bibili, niya, bibili siya ng marami, pero ipapatanggal niya sa management yung sales lady na nag-discriminate sa kanya. Pwede ba yon? Yung pagtanggal, walang right ang customer na pagtanggal ng isang customer. They can request, but prerogative yan ng management to na hmm. uh, tanggalin or rehire isang sales lady but hindi yan right ng isang customer na magtanggal ng mga sales lady. Right yan ng business establishment under the principle of management prerogative. right, uh, si Dues Alcampo, tama ba yung rules kay Mark sa mall na kapag nakabasag ka ng item, babayaran mo kahit in good faith naman, no? hindi sinasadya yung insidente? Basta may proof ka na aksidente yan, wala kang right na bayaran mo yan. Kahit magreklamo sila sa DTI o ano saan sila magreklamo, basta by, basta by accident. Pero kung may, may reckless on your part, ibig sabihin, I may mean, say recklessness, uh, yung may contributory negligence ka. For example, alam mo, daming mababasag yan. kasama mo yung anak mo, yung anak mo hawak ng hawak kahit ano. So, there is liability. Ang sabi lang na batas, wala kang liability basta absolutely accident ang cause ang dahilan sa pagbasag. Pero kung may konting negligence ka or may pabaya ka, yes, you can be liable. Si Ela may tanong. I try to buy from an online shop sa Facebook that looks like a legit shop through GCash yung mark. Ang kanyang bayad, hindi cash on delivery. I waited for days pero wala akong natanggap na item. Kinuha lang nila ang pera. Tama po ba ang ganitong paraan ng online shops na walang COD, cash on delivery as mode of payment, paano rin sila mahahabol ng mga biktima? Yun nga, so very common yan eh. So dapat gagawin nyo, huwag kayong bumili sa mga hindi legitimate na online na mga tindahan. So bago kayo bumili, kailangan uh, yung tindahan na yan at least registered yan sa mga may, may business permit, may mayor's permit, may DTI permit. At least man lang, uh, may ma mahabol mo kasi you, you do not deal with somebody that, not, that is not existing baka imaginary account yung kausap mo jan hindi pala tao yan which hindi hindi tao hindi tunay na tao kasi fake mga mga account nagbebenta ng bagay tapos kinuhaan ka ng pera tapos wala kang kausap pala na tao dyan. so moral lesson be uh, kailangan mong i-demand na at least may uh, legitimate yung kausap mo huwag kang makipag-usap or makipag-deal sa tao na hindi mo kilala or wala kang hindi mo alam ang identity na tao na yan Thank you kayo, Mark. Ano ba ang ating uh, impart uh, na moral lesson sa ating paksa ngayong umaga? A very common ito, MJ. Basta ang moral lesson, deal somebody na legitimate. Second, yes, you have the right. A customer is always right. you say, a customer is always right. Right na mamili ng isang bagay. Right ng anong size, anong kulay, anong design. Yun ang ibig sabihin ng customer is always right. But walang right ang isang customer na mangharas ng isang sales lady or salesman. And second, right ng isang customer, number one, uh, exact na exact na panukli. Hindi pwedeng kulang, pwedeng sumobra. Right ng isang customer na isole ang binili nila, basta defective ang nabili nila. And third, with respect sa mga uh, cash gift or uh, mga, ano doon, mga gift certificate, Walang expiration ang gift certificate basta bayad mo ang isang gift certificate. Pero yung mga gift certificate na mga through an award, through a loyalty, through a promotional sale, yes, pwedeng may expiration date yan. Alright. Uh, sa mga nagtatanong, abay, pwede yung sundan din po ang SMNI sa malakas ngayon na ng social media platform, kay Mark, yung Rumble. Alam mo yeah, ba yun? Rumble.com. So yun ang gagamitin natin ngayon ay hindi ma hindi ma stop ang SMNI dahil lang sa mga issue sa politika or even international politics tuloy ang serbisyo publiko ng SMNI. rumble.com/user/smnnews Kita-kita po tayo doon mga kababayan para sa patuloy po natin na information dissemination, tuloy ang laban para po sa ating mga kababayan. Maraming salamat sa ating pinakamahal na pastor, Pastor Polo C. buloy Sa umagang itong pinagkalaob niyo po, sir, na aming pong pinangunahan, ang inyong pong palatuntunang Pinoy Legal Minds na nagbibigay po ng karapatan batay sa batas. Kuya Mark, saan po nila kayo mapapanood? And for more legal advice, you can call me sa mobile number natin sa 0917 329 -5353. 0968-881-1912. And you can also follow me sa Facebook page natin sa facebook.com slash Mark Tolentino Law, youtube.com slash Mark Tolentino Blog, and of course, sa TikTok natin, hanapin nyo na po, Kuya Mark Tolentino. Maraming salamat sa inyong mga kababayan sa ating pong live na pala tuntunan ngayong pong Sabado ng umaga. Next week po ulit, same time, same station. Ito po ang Pinoy Legal Minds.